Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Single mom na si Catherine kahit third year college pa lang siya. Feel good morning call and teats. Kumusta po kayo? Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Tom. Itong katas ko pong ito ay tungkol kay Catherine na isang signal mom nga. Paras kaming nasa third year college. Paga po siyang nagkaanak at iniwan na siya nung lalaking nakabuntis sa kanya. Naging classmate ko po siya sa isang subject. Doon ko siya nakilala. Hanggang sa naging magkaibigan kami. At kahit first time ko po, sinubukan ko pong manligaw sa kanya. At hinarap ko ang kanyang mga magulang. At dito na nag-umpisang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano nga pangalan mo? Ako po pala si Tom. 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 Pero yung totoo, yung kompleto na ba yun? Tomas po. Tomas. Kasi, Mas maganda ang Tomas. Noong panahon namin, sikat kapag Tomas ang pangalan mo. Di ba, Kanor? Sakto. Oo, Tomas na. Tomas. Patumtum ka pa. Tomas ka rin naman Tsaka, pala. Oy, anak. may pick-up line ako para sa'yo, Tomas. Ano po yun? Lechon ba ako? Bakit po? Ulit. Erase. Daling okay ka lang ba, Daling? Okay lang. Okay Sige. lang. Ulitin mo, Daling. Ulit. Anak yung nanay mo, ha? Sana lechon na lang ako. Bakit po? Ikaw kasi si Mang Tomas. Okay, let's go. Yun pala yung Daling. Ang galing talaga ni diba? Ang Daling. galing. Sobrang bagong joke yun. Mm, Masarap kasi yun eh. Nasarsa sa... Salit yun siya. Galing talaga na. Oo. Tumawa ka! Tomas, wala kang dalang pasalubong. Di ba manliligo ka sa anak ko? May dala po kong tinapay. Tsaka... Tinapay laang. Lechon nga ang joke ko bago tinapay. Hindi. Ano ka ba? Tika lang. Anak. Yes. Anak! Ay, po, Papa. Baka nakalimutan mong may apo na ako. May anak ka na.
Hindi ko po Tapos, nakalimutan. Makulit po kasi si Tumi. Gusto niya po talaga magpunta dito. seryoso ka ba dito sa anak namin? Tumag- Alam mo may anak na yan. Baka Kaya titikman mo lang yan. Ganyan ang style yung mga lalaki. Oo. Pag signal ma'am, titikman, tapos sibat agad. Ganun ba yan? Ganon yun, sabi ng kumpare ko. Pag Okay. Ay, signal ma'am din. titikman, tapos step ma'am agad. Step ma'am, step back agad. Oh. Hindi nakakatawa yung joke mo. Hindi ako nag-joke sa'yo. Joke. Okay. Wow, nakakatawa yung mga tumas niya. Bakit sinabi ko ba tumawa kayo? Sabi ko nga, let's go, let's go. Sabi ko nga. Oh, pero yun na nga. Oo, kasi madalas marurupok ang mga signal ma'am. Pero yung anak namin hindi yan marupok. Matalino na yan, di ba anak? Ma, pa, maayos po nakikipag-usap si Tomas eh. Ah, Gano'n ka kaseryoso? seryoso Paano mo po. bubuhayin yan? Nag-aaral pa kayo. Oo nga. Nag, Ano na po ako, nakapasok po ako sa fast food, mag-crew po ako doon, working student paano? po. Para Siyempre sa makatulong. sarili mo lang yon. Parang sa anak namin, may apo Hindi na po, kami. tutulong din po ako para kay Catherine Hindi po. ba magagalit ang nanay at tatay mo? Papuntahin mo dito yung mga nangananay mo. Alam po nila. Papuntahin mo dito at kami mag-usap. Ma, pa, pasok. Hello. Ah, Bless po. kami yung mga magulang niya. Ah, kami. Kami yung mga magulang niya. Kaya nga, kami yung mga magulang. Seryoso ka ba talaga sa babaeng to? Kasi pumunta pa kami dito eh. Kaya nga, sinama mo pa kami dito. Alam niyo naman po seryoso ako kay Catherine, kaya po. Uy, nandito pala kayo ha. Oh, darling. Wala man lang kayong dala. Kalito ka na, darling. Ha? Hindi ako nalito. Hindi ah. Asawa ka ni nag-isa. Hindi ako nalito. Ikaw yung nanay ni Tom. Ako ang nanay ni, Ayan. ni Catherine. Ayan, ikaw yung Ako naman asawa. ang nanay ni Tom. Yan. Haba ng baba ng babae. Ba't ganun, no? Sige. Ito nang ba? Paano magre-react ka pa dyan? Diretso na. Mag-usap na tayo. Basta sa amin lang naman. Siya, wag mo lang saktan tong Oo, anak syempre namin. nag-aalala lang kami, magulang ka rin. Magulang rin kayo. Paano Opo ba? naman. O, saan ang reception? Ha? Kasal agad? Mapa, hindi po ikakasal. Wala pong ganun. Ito naman si Mama. Basta kami ready na kami sa Ay, kawawa naman yung asawa ko. Parang kutsilyo yung yung baba. Parang gatilyo ng Ano ba sinasabi mo? Ano ba sinasabi mo? hindi. Basta kung saan masaya mga bata, suportahan na lang natin sila. Kaya nga, At least nandito kami ngayon. Supportahan natin. Salamat po kung gano'n. Basta mahal ko po yung Siya, anak umuwi ko na po. pa. Ulit na tayo sa topic. Umuwi tayo. Tara na, uwi na tayo. Yun lang naman yun, ha? Mauna na po kami. Dahil, gusto ko yan. Mahal ko po si Catherine Colantits. Kaya ginawa ko po yun dahil first love ko po siya. First girlfriend. Yun na nga po, nakapasok ako sa isang fast food bilang crew. Nung time na graduating na po kami, nagpatulong sa akin si Catherine kung saan daw siya mag-OJT. Buti na lang may mga, kahit papano may mga connection tayo. Kaya naipasok ko siya sa isang doktor sa City Hall. At siya yung secretary po doon. Thank you, Ano man, ano ka ba sa ayusin mo yung Hoy, trabaho mo ikaw na dito, naman ha? ang Oo naman. Ay, hindi Nakaya kita papahiya. Nakakaya dito. Ikaw pa rin kay- gumawa ng paraan para makapagtrabaho ako. Thank you, Thank you, Di. Walang ano man yun, Mi. Basta ayusin mo na yung trabaho. Ayan na si Doc.
Dok? Hello po. Good morning po. Ako yung doktor na maubos na kasi lahat. Si ano? Mr. Pogi. Matanda na. Mamaya na yun, may ibang karakter na nakikialam ka eh. Huwag kayong mangialam. Bakit po kayo nanginginig? Matanda na yung doktor eh. Matanda na ako. Ba't di ba po kayo mag-retire? Ba't eh? Sabi niyo Kaya nga ako kumuha ng sekretarya para hindi ako magre-retiro agad kasi in the service talaga ako para sa Ay, sobrang sambayanan para sa sa bayan kapwa. po, talaga po, ganun po talaga kayong klase. Dok, Nandun ka salamat na, po, Dok, kaya naman po ang inyong advokasya para sa bayan. Dahil po dyan, Ang ganda mong bata ka. salamat po, nahiya po ako. May anak ka na pala. May anak na po Ah. ako. Parang hindi halata. Brad, swerte mo dito, Brad. Tsaka ikaw ha, magtrabaho kang encoder doon sa aking clinic doon sa malayo. Para malayo kayong dalawa. Opo, hindi po Dok? hindi po kami ganun sa trabaho. Malayo ako. Baka anong gagawin niya sa girlfriend ko? Mahal, ba't ka tahimik? Mi, tatrabaho ko pero malayo yung clinic ni Dok. Ano eh, Ano ka Sa ba? QC Tayo pa na yung nga ano yung nito. binigyan ng trabaho. Huwag na tayo Hindi niyo matatanggapin ang offer ko. Tatanggapin namin po yan. Kami pong bahala. Kung ganon, sige, tanggap na kayo. Salamat po, Doktor. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ang sarap! Teka, papalagutukin ko po yung buto nyo. Okay. Basta magtrabaho lang kayo na maayos sa akin. Opo, Doktor. Opo, asahan niyo po, magtatrabaho kami ng tapat at totoo para sa bayan. Ayaw po tumayo lahat at awitin natin na pambansang awit ng Pilipinas. May pagdududa po talaga ako, Kulan Tits. Lalo na sa doktor na yun. Pero nagtatrabaho ako sa kanya eh. Kaya wala rin ako magagawa. Isang araw, napakita si Doc sa kanyang clinic. Bisitahin mo yung girlfriend mo doon. I-surprise mo lang. Bakit po, Doc? Basta, puntahan mo yung girlfriend mo. Baka magiging huli na ang lahat. Sige po, Doc. Ganun ba? Kami mga bumbero. Grabe kami mga pasirit mag-spray ng tubig. Gusto sana ako sana all sinisiritan. Alam mo, tutuwa ako pag tinatawag mo akong Serda. Serda. Ang laki- sarap talaga pakinggan. Uy, Favorite ko talaga yung, alam mo, kasarapan. may favorite talaga ako sa'yo yung, ang laki ng tubo mo. Ang sarap hawakan ng host mo. Eh? Pati ka nagpasabi na punta ka dito. Oh, sige. Mauna na ako kasi parang may re-respond na may sunog Sige, yan. Serda, sige. Okay, Pati ka bye! nagsasabi na pupunta ka. Ba't Sino naman ang gugulat ka? Si Serda, yung taga BFP. Bumbero? Oo, siya Anong yung, ginagawa siya yung nun dito? hepe. Siya yung hepe dito. Anong ginagawa City niya? Hall. May sakit kasi binigyan ko ng... Si Doc na sa clinic eh. Kaya nagpaalam ako na pupuntahan kita dito. Hindi, ako nga dito. O sino doktor? Wala nga si Doc. Bakit nanghingi lang ng gamot tsaka nagpakuha ng BP? Wala yung ang naintindihin yun. May dala akong tinolang manok. Paborito mo. Kain tayo. At matagal ka dito? Oh, bakit? Kakain tayo. Ayaw mo ba? May trabaho pa ako eh. Ipaalam na ako kay Doc. Okay na yun. May mga patient, may nakaschedule Kakain na nga pasyente. tayo. Kakain na muna tayo. Okay? Uwi na ako pagkatapos Kailangan- kumain. Okay na. Sige, mabilis lang ah.
Sige, sige. Naniwala po ako sa sinabi ni Catherine na wala naman yun kay Sir Da. Oo nga naman, humihingi lang ng gamot. After 3 months, bihira po kami magkita, call and teach eh. Kasi nga, busy rin ako sa pag-encode, then graduating kami parehas. Hanggang sa nakalugar kaming dalawa at pumunta kami sa aming hideout. At miss na miss ko na po si Catherine. Huwag ka na magtampo na hindi ko suot lagi yung promise ring. Hindi Masikip sinuot. kasi eh. Sige, okay Ito, lang yan. babawi na lang ako sa'yo. Yan, gusto ko babawi ka sa akin. Di. Na-miss kita. Miss na miss kita, di. Hindi ka nga dito. Basta, kanino ka lang, me. Sa'yo lang, di. Talaga? Kanino? But only love can save. Iba ka talaga. Dimi, pwede tayong mag-usap. O ano, bigla ka namang seryoso agad dyan. Hindi ko kasi kaya magsinungaling sa'yo eh. Umiyak, ano meron? Naalala mo si Chip, yung bombero. Yung one time na abutan Sino si mo. Sir Da? Yung sinasabi mo Sir Da, bakit? Mm-mm. Naging kami kasi. Ano? Sorry, di. Hindi ko sinasadya eh. Sorry. May nangyari sa inyo? Pero hindi, mga 5 beses lang. Mga 5 beses lang? Oo, hindi naman lagi. Sorry na, di. Hindi na. Sorry, naging marupok ako. Sorry. Ba't mo nagawa sa akin to? Sorry, naging marupok ako. Sorry, pero ikaw yung mahal ko. Pangako. Ikaw yung mahal ko. Hindi ko siya mahal. Nagkikita pa rin ba kayo? Hindi na. Promise, hindi na. 5 beses lang yun. Tapos hindi na yun naulit. Sorry, patawaran naman. Gusto mo pa maulit? Hindi. Hindi ko gusto maulit. Ikaw ang mahal ko. Ikaw ang Taon mo mahal. Hindi. Sorry. Di. Bitawan mo. Di. Babawi ako sa'yo. Di. At saka yung mga ginagawa ko sa'yo lang yun. Sa kanya iba. Saan yung ginagawa? Eh, ituturo ko na lang sa'yo pag umalis na yung pag nadali na. Di. Sorry. Di. Bitawan mo ako, bitawan Di. mo. Hindi. Mahal na mahal kita. Di ba? Mahal mo ako. Akin ka lang. Huwag ka nang umulit ha. Hindi. Ulit 5 beses lang yun. Hindi na yun mauulit. Huwag mo ulitin ha. Ikaw mahal ko, di. Sige na. Buwawi ka na. Sun that lights up my whole world. Metro's my